Guys, sabot kami. Katuski. Kami sa Kapis sa Bukid. Yes, so boss, basta na ipis dito. Ha? Boss. May luto na, pila mo ka ba? 5-6 ka ba? Okay, may ibili na shoes na. Tama ko na sa tabi. Hindi magiging tre. Okay, fish sa pistas. Kaya na mapas. Tulog. Dito. Jadi bisa dan baik arah. Plus 85. 85. Plus 210. Setelah dulu terus magkaya Check mo, bulag-bulag ta. gamay man. Pangita sa... Pakira. Kita pakai pistol. Pada sa pinasobas. Tapos na, kalahahi ang ito. Ada nih kayak open. Salipot kita dito. May kayak open. Itu proof na. Itong panahon, complete ang video.
Ito sa kape sa bukid. Sabot na rin mo. Ito ba naman si Paul? Tarik ke dating ba? Thumbnail at thumbnail. Mata, matulog si Bat. Nawar sa picture ay harap sa din na. Drinks, may tamang drinks na. Oriental na lang. Banana. Pag manok po, steak. Ay, manok yan. Ano po siya? Kasi may group 1 talaga. Hindi ko ba? Di ba manok? Ano ba? Pininyahan manok. Rice na siya. Ay, puro din. Mga namin bangin. Bisa. Ano ibalik ko? Bato. King ba? Taklop ka sa lisan. Maganda bilang ito lang matansan ng tao. Anak, paano pangit? Ano sa mga drinks na sila? Oo, mga Sa tuso na rin order nga wala may naman. Mama ni Maya. shape. Shit na lang. Raw shape. Kita ako na dahil ako tapos nito. Ano na eh?
Tugno na daw. Ikaw na pala. Jaga. Tutusip ko. Pero may konti. Kanin. Kan ba nakikita ko? Pagbigka. Pwede kasi nga may Abon-abon niya tayo. Kuha naman ako. Orang traktor ya. Enjoy. Bos dia. Nang garugal. Ini melutas pada bukira. Anak, lihat pada jatuh. Itu anak. Itu tapos kita rin. Matutuwa. Ako lang tama, alas 2. Different ka 16 minutes. Wait, nagyan pa. Ito lagi ang subscribe natin. Hubog. Hubog. Cerita. Dito patubo ko ba na? Di mo. Dito eh. Hindi pwede rin mo na nagkuhan ng dito anak ikaw sa anak tayo sa windshield. Ano ito pangalan?
Mulai mo din. Kamati sa to din, apa? Pabuhay lang lang. Ikaw, asa yung kung mabukit mo na. May kamati sa naman sa boss. Wala na to. Martis. Mama, silok naman ni mo gabi nanin pulo. Paano ko naman picture na yun? Manang na picture na yun. Ano dito? Ito yung nahan dito na yung picture na ito. Oo, may nanan sila. Abot na. Lumbia Airport. Layo pa. Layo eh. Layo ada tuh kalau tidak tambah itu banyak kita negeri Ini yang mau kabilo, kaya ka magpapad. ini dokter muna beliau ini teman aku kian kesan koran praktis pak mau disuruh Polo niya po. Ano ba guys? tidak kok kalau nggak ubah apa anda kayak bos kita sih muda kan pasti itu deh kan ada pun semua pasti membuat apa Kenapa hindi ko maganda? matay Alin mo ba yung sana alin ka na magawa sa gabi sa mga? Alin ka na magawa sa gabi? siguro gini kau bulan lo mana kayak gitu kau bulan lo mana sama Ano man? Natay. Di ba natay? liwat ng kata kasi ng ganito rin sa wala nga yung sakay ko rin sa sumusik ko ito agay may madung kani mana nero sa ako ni bas Hindi ko siya pa. Ilan lang natin? 9?
Garway pa ba? Balik ko to si Bata. Dari kata sini. Dia terus apa? Betul kan? Ano lang naman? Dito kiri. Grabe kabugnaw. Ay, napoy. Daw?
Order mo siya, order. Dali lang mo sa pagkain. Hindi mo dalo. Yan lang pinapakita lang. Napaag mo lang pagkaugpo ako. Nasa ayan na. Yan na po. Sinabi maglingkod ng biyan. Yan na ano na. Yan ka naman sa salong. Pwede naman kayo. Apa na sa may? Ano pang bay? Hindi pa dyan natin yung file. Hawa na lang diyan, Maki. Para yan na lang ba? Long distance sa tarong. Diri na lang kapay ko. Nagkakampatay mo. Para dili lang sila Ikaw na ka. Kalimutan na. Nagkaliksik. Wala na.
Ano mo ba yan? Kailan rin mo Ito. Nanti kato. Hasta dia tu. Gua kena kakuat tu. Nombor itu apa? Murah mana? Apa kato? Apa kereta? Pati nasa sa puso. Ano?
Kuasa nak kata kuya beto, teka mana? Patong pa. Ay, doon pa. Salah ko yan. Kaya na bago mamaya. Pero pa isa. Ilatas Jollibee niya po. Ilatas Jollibee niya po. Tumul mo Jollibee. Eh, tubig. Sige, pinana na tugay pag kung hindi ka din na sa ilong na punta hino ko na. Kembali ke kau. Ay, nak kulit apa nanti. Kakak kena nangawat mbak. Dengan yang tubuh bata. Saya betul mana ya, mau saya.
Ito ba? Gusto mo niya? Ini. Kung yung kuha nung wala ko na Wala pa. Wala pa na ron. Ay, sa ko. Wala. Kung di pagkakulo. Di mo ako siya. Terus balay. Ha? Terus balay. Ang pita? Kanang yak latak na. Boleh? Ha? Boleh dito pagitan. Ito, may ilang mo ito. Boleh nalubog, bagitan nalubog. Rice of drinks. Rice of drinks. Wala na. Tubig lang. Tubig. Happy reading mo. Kalikay ko. Lagi, nakalikay ko. Kalikay ko. Ikaw po dyan. Nung sa mga namang no. Naday, kuwan din ha. Ba? Tubod nga, bugnaw. Unahan ko yung kini. Para ba natin? Naiirang na. Kain siya. Tuwan, layo na. Ito man, batas sa Pwede rin matuwan. Wala mo nagpunta rin namin kaya no? No. Ano lagi ni ano? Baka ba yung kabla? Dapat Pablo, tingala dapat melanggam ng lupa. Kita kung ada terkira melanggam di Indonesia. Bilang, ano po dinasayin ba? Kung sa gasmanya sa pag-inom. wala na. Sinasakyan. Kusog Bukas ko may kusog ko na dito.
Umot ne. Dessert, right? Dessert. Ano ba kaya niya? Ano ba yan? You can eat it. Ini kayak wala. Kamu dah kamu ini. Main main. Dul, kau yang bata dah yang bawah. Papipas semua orang. Ako na ka, malang ka. Sebelah nak buat pasang sekarang kita Ulog ni. Lang na kinikaon kita.
Sikit-sikit naon dai kay. Lagi nagbabot na dai. Pwede pa dito ako na Manik ba ito? Laos na naman yan, balas laos na langgang. Hindi na rin na na kuan ka baluan na. Talagang damo. No, lagi. Sabot lang kay paano bugahin tungo. Pero ka, wala ba yun sa kuwan? Sa mga South country ito? No. Sa kuwan natin, sa mga babies lang. Sa kuwan po, sa Middle East, Sabog na bugahin ng sumunod ng malak. Dali, pag manungkra ka lang yung dito, may das na isang ganun. Oo, okay na pwede na rin. Ibigay ko na ako niya pero Ay, kapaplanin. ada segalanya. okay, mga katuski, maraming pinihap. Epon. Mga ano. Imagine pala gusto ng Jollibee. Semua nak May chicken lagi ako to. Eh? selamat na. Bunga, uy. Islamik. Islam. Sering mo. Hindi kita ko na kung gusto rin.
Standby sa mga kadiyo. Bye-bye. At least.